Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga po ang pilot trailer. Ayun. Ito na nga po yung pilot trailer ng Reset, the series, the rebirth of the star. Ayun, yun yung right term dito eh. Dahil ito nga ho ay pagbibidahan ni na Peter Pan at ni Pond. Si Peter Pan, na kung maalala nyo nga ho, siya yung isa sa mga cast ng Oh My Sunshine Night na naging isa sa mga reactions ng NS Channel ngayong nung isang taon 2024. At syempre, si Pond ng Forever You at 180-degree longitude passes through us. So, courtesy po yan ng BL Update 2022 sa kanilang Instagram account. So, by the way, highway, let's not prolong the agony of waiting dahil tatagal tayo. Tara na, sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. So sa IG siya papalabas. Okay. เป็นของนักแสดงที่สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมและมีชื่อเสียงมายาวนานอามิน ทิวานนท์จากภาพยนตร์ไซโคซิส Si Mr. Arwin. Tama ba? Oh! นี่คือรางวัล Shucks! ตอบแทนความรักของผมใช่ไหม Nagkahulihan! Si Armin. Oh shucks, oh shucks, oh shucks. เรื่องราวชีวิตของผม Oh! มันควรจะสิ้นสุดลง Ang kapal ng mukha, no? แต่มันกลับกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ อามิน โอเคแล้วใช่ไหม Oh shucks. What happened to him? Lalo na. Oh. Si Armin na วันที่ niloko. 24 ตุลาคม Tama, พ.ศ. 2542 วันนี้ต้องเข้าฉากเป็นตัวประกอบ บทพูดตั้ง1 บรรทัด ตื่นเต้นที่สุด นี่มึงบอกว่ามึงย้อยดีกลับมาเหรอ ดิเพอเจอสัตว์ 1999? คุณเชื่อเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ไหม นั่นคือคำถามสำหรับเดทแรกของคุณกับผมงั้นเหรอ คุณจะหาผมเพอเจอหรือเปล่า อะไรก็ตามที่ทำให้คุณกับผมกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันคือโชคชะตา So it was in the year 1999? Oh! นี่ฝีมือคุณทั้งหมดเลยนะครับ คุณธาดา ถ้างั้น ผมก็มีอะไรจะให้คุณกัน พร3 ประการ เป็นพรข้อแรกของผม ไม่ว่าผมจะให้อะไรคุณ คุณก็ต้องรับ Ooh! ข้อที่ Second 2 wish. ผมอยากเข้าไปในตัวคุณ Oh! Ano yung ทำไมถึงอยาก third? ฆ่าฉันขนาดนั้น เหตุผลทั้งหมดมันคืออะไร พี่อามิน Oh, wait! Shucks! Cameraman siya! คือเมื่อกี้ที่สุดยอดมากเลยครับ Yung sumapak! ยามินครับ Oh! In the year 1999 yung story ba? Tama ba? Medyo quite confusing, ha? คุณน่าจะถูกใจเขาเป็นพิเศษทำไมไม่ยื่นข้อเสนอให้เขาไปเหมือนที่คุณให้กับผมล่ะครับ คุณให้ชื่อเสียงผมให้ร่างกายคุณ มันเป็นข้อแลกเปลี่ยน Oh, whoa, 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 whoa. ไม่อยากจะเชื่อเลย คุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดแบบนี้สาเหตุที่ทำให้ผมตาย ก็อาจจะเป็นคุณอามิน Wait, what?
าผมย้อนอดีตมาใช้ชีวิตอีกครั้งจริงๆทำไมถึงไม่เคยมีคนชื่อทาดาอยู่ในความทรงจำเลยทาดาที่คุณเป็นใครกันแน่ I guess si Sada yung nasa present time kasi. Hey bro พี่ชายผู้ไม่เคยเปิดเผย Oh ตัว wait ตนนายก็แค่พูดถึงหุ้นบริษัท Crown Enterprise อย่ามานับฉันเป็นญาติจะดีกว่า Whoa. Oh, what a strong word from Sada. ผมขอโทษที่ผมทำไปทั้งหมดเพราะผมรักคุณ Wait. ถ้ากู Wait ไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้เว้ย โอ้โห พรข้อสุดท้ายขอให้นำจากวินาทีนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้มีแต่เพียงความตายเท่านั้นที่จะพาเราสองคนจากกันคุณให้ผมได้ใช่ไหมผมตายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมยังไม่เคยได้รักจริงๆเลยสักครั้งแค่นี้ผมให้คุณได้อยู่แล้ว It's going to be a big story. Big story to. Isa sa mga big stories ito ng 2025. ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้อะคุณก็รู้ว่าผมรักคุณขนาดไหนอ่ะ แล้วพระเอกก็ตบนางเอกแต่ดึงเขาเข้าไปจูบด้วยความรักนี่คุณต้องจูบกับนักแสดงจริงเหรอ มันคือการแสดงอ่ะ Oo nga naman. Ano? Desisyon ka naman, Sada eh. นี่คุณเป็นคู่ซ้อมให้ผมหน่อยสิทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้อ่ะคุณก็รู้อ่ะว่าผมรักคุณขนาดไหน Oo nga naman. Edi slap. And then kiss. Oho! Lupit! Lupit! แบบเนี้ยในละครเขาเรียกตบจูบ Slap kiss. ขอบคุณนะที่ซ้อมให้ผมไปถ่ายก่อนนะ Pero doon sa acting na yun, hindi ka makahalikan. Hanggang dito ka lang sa series nakakahalik ko. Oh. Na-realize ko yun, parang mali, ano? Tuntua naman. Hayang galing, ha? Oo. Medyo, sabi ko nga kanina na it's quite confusing on some parts kasi well, sabi nga natin pilot trailer pa lang naman to. Pero well, totoo 'yun kasi kada pilot trailer even before lagi ako nako-confuse talaga kapag nagpa-pilot trailer kasi without knowing and without well kasi it shows us and it tells us to understand the story, di ba? So sa mga ganito, honestly, may konting kalituhan pa ako eh. Hindi ko alam kung dahil ba sa honestly hindi ba dahil dun sa date nung sinabi that was 1999. Pero what was shocking was kung sino yung nagtaksil sa kanya noong unang panahon bago siya unang mamatay at bago siya unang mabuhay ulit. Yun pa yung nasa posisyon ng cameraman at ng ewan ko lang kung anong role nung isa pero grabe yung story. Number one, ang lupit ng storyline. Ang ganda nito kasi I have to appreciate that storyline eh. 'Di ba? As a reactor, I need to appreciate the storyline. Dahil malinis yung pagkakalatag ng pilot trailer nila. Again, sabi ko nga, malinis, pero may konting lito. 'Di ba? Kasi hindi naman talaga pwedeng yun eh. Hindi naman basta ito na yung isang scene na pinakita eh, 'di ba? So dahil nga pilot trailer. So that's number one. Number two, maganda yung pagkakalatag nga, sabi ko nga. Maganda yung mga
maganda yung cinematography nung entire pilot trailer kasi it shows the past, it shows the present, and very detailed. It's keen to detailed, no? Keen to the detail talaga. Tutok talaga sila doon sa mga detail, like itong shot na nakikita nyo ngayon sa aking tabihan. Yan. So, at saka ang ganda ng mga yung katulad yan. When it shows the elegance, the color might be natural but with elegance pa rin. Kasi yun yung pinapakita niyan eh. 'Di ba? So ang ganda lang. And overall, kung 1 to 10, syempre nasa 8 lang tayo muna. Kasi again, ang pinakaunang hinihintay ko talaga dito yung tinatawag na official trailer at episode 1. Okay lang yung teaser kasi pang lang siya pang tease lang siya. How about yung trailer itself, 'di ba? So ano yung posibleng ipakita sa atin during the official trailer kasi pilot pa lang to pauna pa lang to, paunang tikim kumbaga, 'di ba? So yan yung isa sa mga dapat pa nating abangan ngayong 2025. At yan ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Pasensya na't balot na si Nate sa sobrang lamig dito mismo sa NS room. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary. Yan. And as always, take 2. And as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, always choose to fight for what is right, and to be loved. Hanggang sa muli, kayo nga po ay patuloy na nakatutok. Ito po, ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe. And bye!